Hello, na data karon sa atong shop. May email na to. Ano say computer nga na virus sa ano niya. Kung ang abog kayo, way limpyo-limpyo. Sa atong i-check ang yung email ato sa atong workshop na ato sa tanawan atong personal email. Ini siya ba? Ini siya. Kani bitaw magduwa ta games ba? Nya na turns into reality. So makaingon ta na kani ding nga games dahil makadabang-tabang sa din siya. Tawa sa tani. Mo ni siya yung request niya nako ang objectives na to gyud atong kuha ng virus sa computer o ato sang i clean out ang naabog sa yang PC kana ato ni i-accept yang kuan kay mubayad daw sa $100 to ko na ni. So ato niya PC pangalan niya si Sherman. So ato na to kay iyan ang i-deliver na namo daw sa atong shop sa atong check karon ato na to nanna ba check kita dere. So kinsa man siya pangan kani si Queen ano siya akan di PC buat mobile siya Linda so kani ato ni kwaon Linda doon dito sa kang misa dere talaga dere na problema atong objectives is ato na siyang ibuot din ali mo on daw di na mura nang yang operating system di na ma-open sa ato na kano repair ron na ikaduha kuha ng virus na ikatulo reviewhan daw mga abog yun di kining computer ni at abog yun di kining dinood kaning games nakatabang mo sa kay atong na-encounter sa dere mostly sa mga computers na atong na-repair is mananli kitang now sura abog juga ayo. So okay, sige lang ato ning limpyuhan ato ning repair niyang computer. So first atong buhaton siyempre kung kuha ng abog ablihan nato ang iyang case kani diha nato siya panguan nato mga screw para sa iyo na siya pag gawa sa mga abog so natangtan yung screw pikas cover sad para mag-blow dito sa pikas yung abog dili magtutuyok dito sa sud so ato ni panguan yung screw sa abihan ta na para nag-blow na dito diri kanin diri ang abog lahos dito balhin sa atong computer balhin diri ano sa keyboard bigla na may open ng bintana dito malabay na dito gawas so kira so karon at sugdan na nato kuha ni mga abog gani yan dito kani siya naman tayo compressed air pwede na ni itong gamit in reality akong gamit mo gini siya sakto hindi niya sakto kaya ang pressure niya di kay kusog so once katong na ako yung nagamit sa akong gigamit na itong blower pero na speed adjuster pwede nimo mahinayan yung CFM so okay ra sa siya pero kung naakan ni advisable din siya kay kung na mo kung naka blower kusog ra sa kayang yung rotation may possibilities na kaning pan siyempre nag-blow ni mo tuyok ni siya kusog tuyok ni kusog produce ni si even nga naka-unplug ni mo mga wire diyan kani siyang CPU pan is kaning nga cooler composite ang iyang mga tapad-tapad diha kaning motherboard niya is composite mga electronics yan mga ICs diha mga IC I mean so during sa iyong rotation kusog kayo na possibilities na mo-create siya
electricity, mo produce electricity. So na yung mahitabo na gitawag na to kining return current nga mo supply nun siya dito sa pisa sa atong motherboard. Labay tendency, it depends sa rotation sa fan during sa imong pag-blow na return current gikan sa imong motor. So dito sa imong circuit o sa electronics model ni possibility na maguba nimo damage. So na mao na mga possibilities na may tabo. So mao ang gikinahanglan instead nga katong blower imong gamiton. So i-require nila kani siya kay ang iyang hangin naka-focus jud sa area nga imong gusto tirahan, asa nimo siya pasiritan, pabugahan. Mao ni siyang nasa nozzle kani. So naka-focus siya, whereas kung mogamit ka atong blower, so dako siya ba nga iyang ibuga der. So na pang possibilities na magluag ang mga wire sa panadiha. So daghan na mag-diagnose. So mo ni siyang gi-recommend ni. So karon nato nang sugdan ang pagbuga ning abog. So mo ni siya guys. Bugahan na natong abog kana nakita ninyo. Bugahan ako. Diri na sa ta. Oh, ang iyang graphics card puting abog. Ito na siyang limpyuhan. Bugahan ni blowhan ni diha. Mo ni siya mitabo. So limpyo na kayo, diri sila. Ito na pang limpyuhan diha. So di ba na-concentrate siya kung asang area nga gusto nimo ikon. Asang area nga gusto nimo limpyuhan. Kita nimo. Yeah. So ano siya? Kanina limpyo na ba na? So murag ni hayag na atong circuit niya diri, medyo nalimpyo na itong subuga sa hangin. So kani siyang abog dito sa babaw. Ito na siya try limpyo sa gahan siya try siya diri siya sa babaw, medyo nalimpyo na siya gahan na sana sa na lain sa design gahan di mo tani siya diri siya pika sa gahan to. So nalimpyo na siya. So may gray na siya. So clean out dust na. So bot sa bot usa sa mga objectives niya may mong buhat to nakuha nag-usa. So nga sunod ang buhat to dili mo siya mo bot mo is tungtong aning virus kuha na ning virus ron. So pagkuha ng virus kinahanglan power supply. So para mauna to PC ato itaw ang iyang mga wire, yung cable. So iyang power supply para sa PSU power supply unit niya. Then kaning mga para sa mouse, keyboard, kaning sa monitor atay taod ni siya taod kani sa graphics card niya. Okay na siya. Since okay na siya, taod na itong cover, limpyo naman. At sa install PC parts, cover niya, taod na ito. Mga screw para di mo vibrate during sa pag-on. Yan maging mga possibilities. Or tinood ganyan na hitabo nga kini electricity ginagin siya vibration kanina man siya fan siyempre pag tuyok sa fan man siya ma-produce na vibration mo tingog mo ka na madungog nimo kaya tingog na nadungog nimo sa motor siya sa itungod sa iyong vibration so ito yung tawad ng mga screw yun na nato karon PC para makuha na itong virus. So iwan siya nitoyok ng CPU color pa niya
dito ta sa itong monitor. Ito ning kuha ang virus niya. Mag-install sa program. Kinahan natin USB. So, para ma-adda na itong program. So pag kaya iya rin computer dahil way antivirus nga naka-install. So para makuha na itong virus, namatay antivirus. Ito nang installan. So install ta. Kanina sa itong USB. So ito input na itong USB dahil sa likod. Plug na karon. Balik ka sa computer. Exit. Ito na computer. Karon nagiging mga email ako dali. Dalain virus. Atong installan. Add programs ta. Kani siya guys. Maoras ni siya sa tinuod yun nga nahitabo. So restart na yung computer. So para totally wala ng programs na atong na-install. Atong i-accept. So ni-boot na siya guys. So yun. Karon na natin antivirus nga naka-install sa atong computer. Nasa iyang computer di ay. So atong ablihan atong i-scan. Start scanning. Kasi kaduhaon ba nimo para sure. I-clean na to. Na say files infected na 421. During sa atong pag-scan ay kusog yun kay yung komputera ay kadiyot rin juga yun. Scanning files complete. Okay. Clean files. So yun na siya. Tapos na to. Pwede yun na to scan o gusto. Limpyo na siya. Treats na facet 50. So okay na siya guys. Ito na ni-shutdown ang computer. Exit ito. Balik ka sa computer. Sa yan. Tama na ito na yung mga wire. O na kami USB. Malimita niya. Sayang. Hatag na ito dito. Wala tayo magamit. Sunod na sa. Sige. Ito na yung remove. Kaning PC cord. O kaning yung sayang BGA. Power sa HDMI. HDMI na yung gamit na niya. HDMI. Kaya sa VGA. Sarado. Naitabo. So, HDMI yung gamit. So, karon ipabutang na daw. Nakuha ng virus. Niboot na sa ng PC. Function na ni on. Kantora, limpyo rin siya guys. Mo ni most ligid niya. Basta sa mga encounter na to. Nani, limpyo ra. Mga contacts kung ano limpyo ba. Kaso games na siya. Sa reality sa niya. Ang tao mo, yun mo siya. Ito man ato nga abog. Kagon din mo siya tanan ng SPU. Ito nga thermal paste. Pero kaso mahalang thermal paste. Nara na nimo. Graphics. Magkagon din ang graphics niya. Graphics card. Yung ganing mga RAM. Hindi lang kayo pasilitan. Pero okay naman. Ito na ibutang dito sa kuhaan. Sa tahan na ito. Sige, ito na dito. Ito na inihatag sa tagiya. Balik na rin ito. Paputos na ito sa package. Putos. Okay na. So, nag-gray na siya tanan. Nag-gray na siya tanan. Gawas na. So, collect payments from email. Ito yung kwarta ang nasulog sa itong bank account. Ito tanaw na itong email. Mo din yung opisina na guys na yung hangin hindi na. Pero i-upgrade na nila ako. Wala pa ko yung cabinet. Wala po yung cabinet. Pobre pa. Nag-isa po po ni palitan niya na. Mga box, mga parts na po. Iba na po mga parts na dili. Na sa wifi motherboard niya. Ano siya wifi. Siya na yung ubang motherboard guys sa desktop. Wala yung wifi. Mapalit pa ko. Itong USB type. So kani siya nanan siya. Kani nga klase nga motherboard. Ano siya. Mga box para sa mga parts.
duli bagay na ikatong mga para pambugka para limpyo sa ambog ano yan HDMI cable. So ako pa rin mga gamit ko na dali note na ko sa ako mga importante i-notes diha sila sa ato sa tanaw na itong account. So pila na yun so itong in-paybaw niya nga na okay na remove ng virus nalimpyo na sa mga ambog. So nihatag na siya na po $100 ang kuwaon kulik na to ang reply na to nanasinig pa ayun na sa to so pinsan hi morning yung ibabuan ay pasalamat din siya magpailis niya wala inasad pailisa ng air cooler niya pakuansad palimpyuhan maugid tanawa maugid ni siya limpyuhan sila na siya palimpyo niya ang air cooler sa fan either sa CPU or sa casing cooler pailisan so sayang sila kung di na rin accept na di siya limpyuhan lang replace air cooler so replace air cooler so ato ning ilisan ng air cooler o siningon nga mansang air cooler halik-haliko niya tala dihaan sa tala siya para ba tayo napay usa yung paayo na sa doon kani siya ayan ko ang PC boto is this graphics card niya install na ng gamer kani hilig ng gamer ng gaana may broken parts tapos may nabupak din ng mga parts ani mao din ang function. So wala na tayo ko no ako na lang ito basta so ito na naman pero na wag tayo na ba kanina graphics card napalit na ba kanina tanaw na ito kung na ba tanaw na ito tayo order ko din sa palit na ko din sa shop sa graphics card tanaw na ito dito sa atong gamit tanaw na ito na ang graphics card wala para ba na wala pa graphics card mo order pa ta so since wala pa ta order sa ta kantinsa ng computer paano siya kalagay daghan yung computer kan Queen Britney tanong natin yung email ni Queen Britney Queen Britney GTX 970 gamer or mas more pa kilig din siya si Queen of game sa computer sa order tani sa siya graphics card dito graphics card sa graphics card GE kani GeForce kani siya si 970 gamer XL and siya malmahan kasi katabarat to or more man kani pwede na ni 4GB po no ang iya lang core frequency is 1 to 41 MHz kani siya is 1170 so mas gusto ni siya maoras ang kadako pwede rin mo palitan ni kung 265 ra kung 280 yung bayad rin ba niya is 525 so makuha ko akong kita so arita diri sa kanila sa
kani siya nauna, kani siya nauni sa add card. Ayan na dito sa card, view na to ma-over yun. Si 970 GeForce GTX ito siya, itong paliton ito 95. Itong kwarta, pila nga itong kwarta, paliton kami, palit na. Pero ito mga buntag pa rin maabot. Sige na, atong tanawan dito sa pultahan din. Delivery tomorrow na schedule na. Hindi ako go to work, trabaho ko na. Naratong i-order. Naabot pas-pasan yung kung ano yun. Kani Shopee. Pas-pas kani Shopee. Ito na. Tanaw na dito sa itong gamit ng parts niya. Sa PC parts, storage, graphics card, order na. Mataod na ito ni. Sige, taod na ito. Malihon na itong mga cover. Mataod na ito niya. Siya anak sasabi na din na kasi natin natin access tangan na ito kung yung request mauro man guys. So maura din siya na graphics problema libog na kung may pag-ibaligya ko niyo kanin siya magbaligya siya na $80 kay baon yung bago ako broken no used broken so may possibility na crack ani na tandog during sa pagpaslak sa HDMI keyboard o siguro bukati kamot so ato ning ligya na danay waon tani so ilisa na to na itong scroll sa graphics card okay na nag-green na siya na-install na niya na-replace na graphics card ato nang i-boot so pag-boot ani niya install na itong yung PC parts yung side panel niya tawad na itong mga screw so na taod na so mga cable para mabuot siya so plug na itong PSU power supply unit cord niya yung USB para sa mouse o para sa keyboard kanya sa monitor diri sa asam ni sa BGA na kuan HDMI sa HDMI yung gigamit kaya so ato na yun ang PC ano kanindog na yung PC o pang gaming na gilo Siga siguro Siga NCXT so ganda na siya na yung sounds so yung PC so ni function na siya before katong nga graphics card guba to wala siya once na damage ang graphics card wala dyan siya video output na encounter na siya ni nato sa itong refrigerator orang yung contact ba nire wala kaya na ano yung mga taya so dili na siya sakto nga makaagyang signal dahil sa video card
para paghatag video output. So ano siya na supply. So check na nato. So, function naman siya. Function na siya. Ano siya? Wala mo siya ni request nga may virus. Sa ito na rin ko ako. Paungon na siya ito ni. Paungon na ni. Dito mo paungon niya. Atong i-Photoshop daw. Ito na ito ni computer. Paungon siya siya nang program sa iyang install lang. So tango na ito yung mga kable sa PCO, yung HDMI, keyboard, yung USB. So mouse sa keyboard. So tag-o na ito. Ito nang ibili nito sa pultahan para makuha sa na mga kulik sa tagkwarta. Okay. Exit. Wow na ito na. Atong ihatag na i-deliver na ito. Ganyan tagbutan. Ito dito sa itong email. Atong ipahibaw niya nga na ayun niyang computer. Si Britney ito, no? Cookies graphics card. Si email. Okay na. Salamat ito siya. Siya. Na natin kwarta $525 connect na ka na yung mo sila itong gamiton niya. Total na itong kwarta is $398 na si mga ni-email quickly naginhanglan na gini siya. Saan siya naginhanglan remove virus niya complete by in hindi hanglan ba yun baka adlaw ro niya hanglan pa ayo din sa emergency gini siya. Sunod na natin kung ano remove virus niya yan na lang kanya sa tanay accept kay sa nalaghan nila. So maaro to guys kani mga kaning games na natong giduwa diba gamit siya sa sideline niya pagbukat kandi siya sa isa mga nahitambo na siya mo na siya games turns into reality. So nasa kani kung dako-dako na itong kita ato ni yap gilid niya wala pa suga gani way bumbil niya ano pa kasi sa switch an dalang switch wow hindi kay suga nya tawag sa ta shutdown sa tanibi ikas kurintela suga tara guys bye tara na ta guys.